Alright, yan. Magandang araw mga kabatas natin at welcome sa isang namang live stream. Ituloy natin mga kabatas natin yung ating pag-aaral dito sa Tugmang Preso ni Looney kasi nga ito yung kanyang karanasan nung siya ay di umano tinaniman ng droga. Ngayon mga kabatas natin, kung hindi nyo pa napanood yung part 1, punta po kayo dun sa part 1 kasi nga po ano, Magandang panoorin niyo ito from part 1 to part 4 kasi ipapaliwanag ko sa inyo yung mga intricacies tsaka yung mga legalities na nangyayari sa isang kaso kung saan involved ang tao sa isang drug case. Okay? So, ano ba yung nangyari na dito mga kapatid natin, huhuliin na si Luni. Okay? Yung part 1, papunta pa lang sila dito sa lugar. 'di ba? niya yung may mga pasakalye ng mga nangyari. Ito mga kabatas natin maghuhulian na. Dito ipapaliwanag ko sa inyo kung ano ba dapat ang nangyayari o mangyayari kapag maghuhulian na. Pero tuloy na lang like, yung sinasabi because this is for academic purposes mga kabatas natin, academic discussion. Eh we will take lahat ng mga sinasabi ni Luni dito bilang totoo. Okay? ah uh, let's go in flavor para di masyadong halata yung trauma ko na major. What the fuck? Takakagulantang sa katutak ng ninja cap sa amin ng tumambang. Parang utang klan lampas pasam Okay, ito mga kabataan natin. Sa isang normal na bypass operation, okay? Meron silang tinatawag na predetermined signal or sign, okay? Kasi sa isang bypass operation, merong magpapanggap na bibili. Yung bypass operation legal 'yan. It is called entrapment. May magpapanggap na bibili. Yung magpapanggap na bibili yun, mga kabataan natin usually mag-isa niya lang. No? Pero meron siya mga backup na sa paligid niya. So papasok siya doon sa lugar kung saan magkakaroon ng bentahan, magkakaroon sila ng predetermined o kaya preordained signal. Ano yung mga signal na 'yon? Minsan miscall, minsan tatanggalin yung cap. Okay? Minsan itataas yung kamay. Okay? O kaya mag-iinat ng ganyan. Iin Depende sa mga pulis ano kung paano sila magiging visible doon sa mga kasama nila. Ngayon, yung mga predetermined o kaya preordained signal na yon pinag-uusapan na yon bago pa magkaroon ng bypass operation. Okay? At yung predetermined at preordained signal na yan, mga kabatas natin, gagawin yan kapag consummated na yung crime. Sa isang by-bust operation, paano magiging consummated yung crime kapag nagkaroon na ng kaliwaan? Ano yung kaliwaan? Nabigay na yung droga, tapos nakuha na rin yung pera. Pag nabigay na yung droga at nakuha na yung pera, usually doon na rin sasabihin kung ano yung predetermined o kaya preordained signal. Dito mga kabatas natin, walang sinabi si Luni na ganon. Bigla na lang pumaligid yung mga ninja cops, so parang inaabangan nga siya. Okay. Pagtitingnan natin yung narration ng mga nangyari ni Luni, makikita mo nga na parang walang entrapment proceeding na nangyari. Okay? Ito's sabi ni ano, attorney ang bypass marked money hindi drugs ang dala ng authority. Tama, tama. May nasabi ba ako na mali? Pero 'yun, basta bentahan ng drugs, tama, tama, no? Marked money naman, pero yung yung marked money na 'yan, yung uh, ang tawag nila doon uh, powder powder dusting powder dusted yung usually yung mga marked money kaya lang may mga kaso ako na nilitis mga kabat's natin kung saan pinatawad naman yung police kahit wala siyang marked money hindi powder dusted yung kanyang marked money kasi nga minsan kulang yung pera hindi sila nabibigyan and this is a fact no sa dinami-dami ng mga hinawakan kong drugs cases ang sinasabi ng mga ano, yung mga agents, no? Yung mga agents, pag tatanungin mo, uh, was the money powder dusted? Mark money kasi. Pag powder dusted yan, mark money. Sasabihin niya, hindi. Bakit? Kasi nga, yung pera na ginamit, sarili kong pera. Ganon yung mangyayari. Tapos tatanungin mo, bakit sarili mong pera? Kasi wala ho kaming, ano, wala ho budget para sa mark money. Kaya ginagamit ko namin yung sarili namin pera. It's not naman a fatal defect kapag hindi marked money yung ginamit. Pero mamaya mga kabalas natin, sa pag-aaral natin dito sa nangyari kay Luni, makikita niyo yung mga fatal defects kapag tayo ay nagkakaroon ng bypass bust operation. Okay? at ah, tuloy natin. Ang sa van Pasensya na idol Napag-utusan lang Humakbang pa at rest At wala nang nagawa Yan oh, mga natin oh. Parang inabangan lang siya nga Walang ano eh Walang ganun eh So saan yung taniman dito? Yung taniman sa inventory na Parang ganun yung mangyayari Parang ganun nga yung mangyayari No, base dito sa kwento ni ano ni Luni. At tuloy natin. Tinutukan ng bereta sa mukha, pinadapa, tinusasan dilit na patingin sa baba. Mga Yan, mga kabatas natin. Ang ang ano, ang punto diyan. Ito, lalo na sa mga pulis ha. Ah, uh, bago ko, pag pagtutok niyo ng baril, dapat sabihin nyo na na under arrest yung tao. Tapos basahan nyo na rin ng Miranda rights. Under arrest sa anong kaso, tapos basahan na rin ng Miranda rights, bago kayo magkaroon din ng frisk na tinatawag o yung pagkapkap. Alam nyo ang malaking nagiging problema din kapag nagkakaroon ng mga by operations, mga kabatas natin, eh, nauuna yung pagkapkap. <laughs> <laughs> nauuna yung pagkapkap at Di umano. Hindi <laughs> di umano. Pagkapkap. At pag obtain ng ebidensya doon sa bag o kaya doon sa bulsa o kaya kung saan saan mang parte ng katawan ng taong hinuli nila bago sa pag-aresto. Okay? Ang punto dito dapat arestuhin mo muna. Basahan mo ng Miranda rights yan para sigurado na under arrest siya bago mo kapkapan. Otherwise, yung magiging pagkapkap mo kapag hindi mo siya under arrest, eh, illegal search yun. Okay? Illegal search yun. O, tuloy natin. Bulsa namin isa-isa nilang kinapa. Akala ko, kidnap for ransom. Uh, yung bulsa nila isa-isa nilang kinapa. Wala pang, ano, wala pang, ano. Inaaresto ka namin sa salang. Dapat ganun eh kapag dumating no yung mga pulis madami sila tapos inaaresto ko namin sa Salang ganto may karapatan kang manahimik ganto ganto itaas mo ang iyong kamay tapos kapkapan niyo na di ba kung ganito nga yung nangyari medyo may problema at tuloy natin Masadya, kaya, baka prank lang to, na malala lang. alam niyo Yun talaga yung gusto naman ng mga maraming tao na nababaybast operation. Parang sana prank lang ito. Kaya dinigarin naman pa talaga ano eh maiiwasang isipin na sana prank lang 'yan kasi nga well that's the best case scenario prank lang. Utolin natin. Yeah. Kapata-pata pa. Kapaisan ni Kobe, sabog pa. Tapos sabi, napapanood ang aking utol lakas na sa nakabukod may tinap <worry> So tignan nyo pinadapa na sila, kinapkapanan na sila, hindi pa sila Ina aresto Di ba? Why? Dapat arestuhin mo muna. Akala niya, kidnap for ransom. Alam nyo, may mga akusasyon na ganyan din noon eh. Sa mga Chinese community daw. Na may mga, may mga involved na ninja cops. Doon nga lumabas yung mga ninja cops na term noon eh. Kasi, ano, parang may mga kukuha. May meron tayong ano eh, meron tayong naging kaso na ganun. Sa tingin ko nagkaroon din ng Senate hearing yun noon eh. Tapos kung naaalala ko, active pa sa serbisyo si Mayor Magalong noon at tinanong ko sa kanya yung tungkol sa Ninja Cups at totoo daw na may Ninja Cups. Tapos yun yung mga marami silang nahuli nung chief siya ng CIDG noon na Ninja Cups. Okay, tuloy natin. Labi kahon, malakas kanyang putob Na meron tong mga lamang kontrabando sa loob Tsaka na lang silang nagpakilalang mga parak Nung isa na sa mga kasama Tingnan mo! Magpapakilala ka ng para Hinuli mo na yung tao, pinadapa mo na, tinutukan mo na ng baril Ito lang ha, mga kabatos natin ha ito rin sa mga pulis, ang pinaka-safety na dapat gawin dyan when you are arresting someone, especially if it is a by operation, is you introduce yourself as police. Nakikita naman natin sa movies yun eh. Tama yung ginagawa sa movies. Police kami! Itaas ang inyong kamay. Inaaresto po namin kayo sa salang pagbenta ng droga. Meron kayong karapatan na manahimik. Lahat ng gagawin nyo ay pwedeng gamitin sa inyo laban. Ay, gamitin laban sa inyo sa korte. Meron kayong karapatan sa isang abogado. Pwede kayong pumili ng sarili niyong abogado. Kung hindi kayo makapili ng sarili niyong abogado o wala kayong abogado, kami, yung Estado o yung Pilipinas ang magbibigay sa inyo. Ganon. Di ba? O tuloy natin. Nila nasapak walang at... na mo, ang nangyari kasi mga kapatos natin, nagsabi lang sila na... Pulis sila nung nasapak na yung isa kasi nanlaban na. Why? Diba? Pero kung yung sinasabi ko sa inyo, this is Looney's version. Okay? Alang mga para, nung isa na sa mga kasama nila na sapak. Walang uniforme at nakamaskara lang lahat. Wal okay, ito mga kapatid natin. Kailangan ba mag-uniforme sa bybust operation? Hindi rin. Bakit? Kasi syempre, covert yan eh. Hindi ka naman pwedeng pumunta doon na naka-uniforme kasi nga hindi na mangyayari yung bybust operation mabibista na agad. Pero mga kabatas natin, syempre, uh, maganda rin na yung responde mo naka-uniform. Kung pwede. Kung practicable. Pero pag hindi, hindi naman yan nire-require. Okay? Tuloy natin. Lang ni random binasa, basta, basta lang agad mas. Yun. It ito mga kabatas natin, no? tuloy nga sinabi ko sa inyo, may natutunan itong si Luni. Miranda. Tama. No? Dapat basahan ka noon. Dapat nga kanina pa bag, after ka arestuhin. Ang problema dito, hindi mo alam kung saan yung punto na naaresto ka kasi nga you are not put under arrest. 'Di ba? Hindi siya binata binasa ng Miranda rights. Ngayon, kapag hindi ka binasan ng Miranda rights, napakasimple yan. It's very basic ibig sabihin, the arrest was illegal. Pwedeng ma ang isang kaso kapag hindi mo nabasahan ng Miranda rights yung isang akusado na inaresto mo. Sabi ni Paco, pag bypass attorney, di ba uh, dapat may kasama silang local official media at and of course police? Oo, pupunta tayo dun mamaya. No? Sabi ni Paco, yan, pupunta tayo dun mamaya. Meron ding ano, mar- tulad nga sinabi ko sa inyo, itong si ano, si... Si Luni, pinag-aralan niya rin yung kaso niya. No? Pinag-aralan niya rin yung kaso niya. Atuloy natin. Sikata hotel at ang nakakapagtakay. Maraming CCTV, lahat nakapatay. Yun. Maraming CCTV, lahat nakapatay. Pag ganon. Kakonti ba yung hotel? Medyo malabo yata. Siguro sa tingin ko ha, sa tingin ko kapag ganyan yung nangyari, baka after na renom. Pag pagkunwari nung no, uh, may may Ilegalidad nga na nangyari dito. Tulad nga sinabi ko sa inyo, itong kwento na yung naman yung pag-uusapan natin. Uh, I doubt it if the hotel will uh, participate. Malamang ang nangyari dyan after ng by operation, tapos nalaman na may mga CCTV o may mga CCTV pala, uh, doon na lang kinausap. After. usap after, Di ba? Ito sabi ni Chito lang, is it safe to have your own cam always on? Well, if you can do it. Pero siyempre, ang problema dyan, kapag gumagawa ng illegal yung mga tao na nanguhuli sa'yo, they will not let you turn your cam on. Cam on. Ito sabi ni Bernie Bergonia, nakapatay o hindi gumagana. Pag, pag ano yan, pag kapag ano, kapag anong tawag diyan, hotel 'yan, for sure nakapatay. Rare na hindi gumagana 'yan kasi protection din nila 'yan, especially pag sa parking lot. Marami nagrereklamo kasi sa parking lot. Pero ang sinasabi ko nga malamang baka hindi nakapatay, kinausap na lang after. Kung meron ngang anomalya na nangyari. Okay. Ah, let's go. Wala man lang body cam na nakalagay kahit kuha. Yun, mga kapatas natin, body cam. Ah, ito, yung mga, ano, yung mga nagtatanong tungkol sa body cam. lang na nakalagay. Yun, mga kabatas natin, no, meron ng, uh, ano, mandato ang PNP na kapag magkakaroon ng bypass operation dahil ang isang bypass operation ay isang pinag-aralan na operasyon kung saan nagkaroon ng matindihang pagpaplano sabi nila it is it is impossible na magkaroon ng isang bypass operation na walang body cam. Ngayon, mga kabatas natin, kung yung imposible ngayon ay eh, mangyayari, dapat magpaliwanag ka ng matindi kung bakit wala kang dalang body cam. At mga kabatas natin, hindi dahilan yung sira yung body cam at hindi dahilan yung lobat bat. Okay? Kasi nga, bypass operation yan eh. Pinaghahandaan nyo yan eh. So, dapat yung dahilan mo ay hindi yung yung pwede mong agapan. So siguro habang naglalakad ka nabasag yung body cam mo. 'Di ba? O kaya may nangyari doon sa operasyon mismo, doon sa body cam na dala, -dala mo. Yun, pwede. Okay? Ngayon, malamang nakikinig siya doon sa mga abogado niya nung Crinocross examine yung mga tao na nanghuli sa kanya. Kasi yun yung mga basic cross-examination questions. Bakit wala kayong body cam? Kasi nire-require kayong magkaroon ng body cam eh. No, itong body cam rin na ito, mga kabatas natin, syempre magbibigay yan. No, ng pagdududa kung legal talaga yung nangyari na pay operation. Bakit ayaw mong i-video? Ngayon mga kabatas natin, yung tanong nga nila dito rin, ngayon, kapag wala bang body cam, pwede bang cellphone camera? O kahit anong klasing camera? Tignan niyo yung sinabi ni Luni. Ay kahit kuha man lang ng cellphone gamit kamay. Yan. Pwede rin yan. Actually, that is also encouraged. Sige, wala kayong body cam, di ba? Wala kayong dala. Bakit wala kami yung pondo eh? Pwede cellphone. Pwede kahit ano para ma nyo lang yan. Okay? O, tuloy natin. Sabi daw ng pulis siya, sa akin daw nakumpis ka Pero di makumpirma, kasi walang kahit ni isang saksi na pumirma Yun, yung mga nagtanong no? Ito nga, tulad nga yung sinabi ko sa inyo Itong kay Lunina ito, meron nga siyang natutunan Sa kanya daw nakumpirma, pero walang saksi na pumirma Sino ba yung mga saksi na sinasabi nila? Yung sinabi ni Paco kanina Meron ka dapat representative from the media Meron ka dapat elected barangay official at saka siyempre representative representative from the Department of Justice. Okay? Bukod pa diyan, siyempre, yung mga coordination. Pero iba na 'yon, no? Iba na naman 'yon, pag-uusapan natin 'yan mamaya. Yung mga witnesses na 'yon, yung mga sinasabi niya, biska, pero di kasi walang kahit ni isang saksi na pumirma. Ang tawag sa mga taong 'yon, mandatory witnesses. Isa lang doon sa mandatory witnesses ang wala, mga kabatas natin, madi-dismiss yung kaso mo. Ano ang dahilan? Siyempre, tanong na naman ng mga tao, Attorney, bakit napakahigpit? Kailangan tatlo pa. Kasi yun ang shield laban sa irregularidad. Dapat tatlo sila. Tapos isa pa, di ba by bust operation yan? Dapat may pre-coordination. Nasabihan na yung mga mandatory witnesses mo at dapat nandun na sila para ma-witness yung pag-aresto. Ngayon, mga kabatas natin, yung pag-aresto na yan, ang laging tanong din ng mga tao, attorney, kailan ba kailangan yung presence ng mandatory witnesses, yung tatlo na yon? Kasi sinabi sa Senate hearing, kapag inventory lang daw kailangan. Hindi. Base don sa tinatawag nila na kagiwa doctrine those three mandatory witnesses are most crucial or very important during arrest. Nung panahon na inaaresto. At hindi doon lamang sa inventory. Yung pirma na sinasabi ni Luni dyan, meron kasi yung inventory sheet. Okay? Sheet na papel. Sheet na papel. Ngayon, doon sila pipirma na witness nila yung inventory. Pero dapat na-witness din nila yung pag-aresto. Okay, mga kapatid natin, lipat tayo sa kabila. Tulad ng laging sinasabi, matulog po tayo na mahimbing. Well, painit ng painit, mga kapatid natin, hanggang sa dulo. Matatapos naman natin ito Four parts Para crash course natin Sa bypass operation ni Luni Maraming salamat po At syempre tulad ng laging sinasabi Matulog po tayo ng mahimbing Dahil alam natin Na yung natutulog na mahimbing Siya yung laging panalo Paalam po pansamantala